bulaklak, pero ikaw gusto mo ng roses, di ba? So, dapat hindi ganon. Uy, yun ang papansin ko, kaya tinatamad ako sa kabila. Nagpo-post ako doon para consistent lang ng ano. Pero yung the way of ano, hindi ko gusto. Kasi, yun na nga. Dapat ang laki-laki ng earnings. Ano kaya yun? So unfair. Yun ba? O kasi maraming views. O sino na ano doon, nagkinabang. O diba? Uy. Hugas muna plato. Oh, okay dear. Yan ang sinasabi ko. Hindi ano, hindi, sino yung dumaan? Kaya magdaka ako, katulad niya, ang dami kong ano doon, mas bumilis ang dagdag doon, pero hindi mo naman, pag check mo doon, kahit doon sa picture lang, makikita mo yung nakalagay views. Ibig sabihin, marami nagbi-views, pero walang reaction. Kahit na hindi naman super rami, makikita mo, totoo lang. Bakit? Kasi nabuboringan, di ba? O, di bahala kayo magboring. Basta ang importante doon, yung ikaw nag-post, alam mo yung ginagawa mo. Alam mo yung very ano sa'yo. Importante sa'yo. Di ba? Ang importante is the importante. Ayun, hello Miss Jovi. Hello Miss Pesali. Kaya ganon. Alright mga dear, matulog na tayo. Shout out everyone. Thank you all for listening and being here and everything. And bye everybody. Good night. Sorry till late. Sorry late me. Oh, it's okay my dear. Kape na. Ganon. Bye po atining. Bye Marisol Nidia. Bye everybody. Thank you all. Yes, yun lang naman. Nagsasabi lang naman ako ng totoo yun mga dear. Kaya kung tayo dito, huwag tayong yung mang-isnab. Ngayon, kung di tayo pansinin, that's fine. Basta ang importante, binigay natin yung totoo natin. Ha? Keep on dreaming. Nothing is possible. Kung yung dream na yon ay hindi bibigay sa atin, okay lang yon. Basta mayroon tayo na pasaya, napaligaya, o natutuwa sa atin kahit sa short time lang. Alright, short time. Short time. Bye everybody. God bless us all and good night. Yes. Yun lang ang aking masasabi. Keep on dreaming. Yes. Huwag tayo mawala ng pag-asa dahil lahat yun, may mga chance ang bawat isa. Bawat isa. Bye everybody!